Selena's POV. The next day, Lauren insisted to visit Daniel in the hospital. Duman din kami sa bilihan ng mga prutas. Kyle drove us to the hospital bago siya dumiretso sa opisina. Kasama namin si Gavin dahil namamalengke si Nana Huling at matatagalan daw to sa palengke. Ayaw naman ni Lauren ipagmamaya ang pagbisita kay Daniel, kaya magkakasama kami mag-iina ngayon. Hindi ka ba sasama sa amin? Kemeng tanong ko kay Kyle para makababa kami ng kotse. Bumaba rin siya at iniabot kay Lauren ang maliit na basket na may lamang rutas. Hinagka niya to sa noo saka ko nilingon. He smiled. Kailangan ako sa office. Tawag ka na lang kung gusto niyo magpasundo. Tinitigan ko siya at di ako sumagot. Hinagka niya rin ang noo ni Gavin bago lumapit sa akin. Hinawakan at pinisil niya ang kamay ko saka siya tumalikod at sumakay sa kotse. Dinama ko ang dibdib ko na malakas na kumakabog dahil sa pintig ng puso ko. Naramdaman ko ang kamay ni Lauren sa kamay ko. Mommy? Nilingon ko siya at nginitian. Tara na. Ngumiti siya na malaki. Akay ko si Gavin habang nauna naman sa akin si Lauren dahil siyang nakakaalam kung saan kwarto naroon ang ama niya. Sumakay kami sa elevator. Lauren pressed the number 2 button at tinayaan ko lang si Gavin na kumapit sa basket dala ng ate niya. Tila ba tinutulungan niya tong buhatin ng basket ng prutas. Nang makalabas kami sa elevator, sumunod na lang ako sa magkakapatid. Tumigil si Lauren sa tapat na isang kwarto kaya agad ko tong binuksan para sa kanila. Sakto pagbukas ko ng pinto ang pagsigaw ni Daniel. Aray! Naglaglagan at gumulong ang prutas nang mabitawan ni Lauren at Gavin ang basket dahil sa gulat. Umawang ang labi ko na makitang may mga kasama si Daniel sa loob ng kwarto. Mga lalaki, mga pamilyar na lalaki. Isa-isa ko silang tiningnan. Lahat sila gulat na palipat-lipat ang tingin sa akin at sa mga anak ko. Kiko, Jacob, Danny at Daniel. Narito silang magkakaibigan. Serena? Si Danny ang una nakabawi sa gulat. Taranta namang nilapitan ako ni Kiko at Jacob ang nagkarat ng mga prutas at inipon sa basket. Tiningala ako ni Lauren. Mukhang di niya alam ang gagawin. Ngumiti ako, tinawakan ang pisngi niya. Nagulat ako nang mahagip ng paningin ko si Gavin na biglang tumakbo palapit kay Daniel. Gulat na nakaupo pa rin sa kama. Mr. Daniel! Hiyaw ni Gavin saka tumungtong sa upuan na nasa tabi ng kamang inuupa ni Daniel. Nakabawi sa gulat si Daniel at agad binuhat si Gavin at iniupo sa kama. Hinawakan kong likod ni Lauren at kinitian itong muli. Lapit na nak. Dahan-dahan naglakad si Lauren palapit kay Daniel. Napatitig naman sa kanya si Daniel at unti-unti ngumiti. Nice meeting you, sweetheart. Yumakap kagad si Lauren sa ama habang napapaluhan naman ako habang pinapanood sila. Serena, uupo kaya? Napatingin ako kay Jacob nang lumapit sa akin habang tinuturo ang sofa sa gilid ng kwarto. Napatingin din ako kay Kiko na hawak ang basket na may prutas. Nginitian ko silang dalawa. Kamusta? Nabulunan si Kiko sa hindi ko malamang dahilan. Tila ba nakakagulat na kinumusta ko sila? Napatingin ako kay Danny na lapitan niya si Gavin na ngayon kausap na ni Daniel. Mr. Daniel, bakit ikaw po may tali? Inosenteng tanong ni Gavin habang tinuturo ang IV na nakalagay kay Daniel. Biglang humalakak si Jacob at nilapitan si Gavin. Kasi baby boy, nababalo na yan si Mr. Daniel kaya itinali namin. Sinamaan ni Daniel ang tingin sa Jacob na humalakak na naman. Tahimik ako na upo sa sofa at tinabihan naman ako ni Danny. Tumingin siya sa akin. Kamusta ka na, Serena? Ngumiti ako. Okay naman ako. Sa totoo lang, di ako okay. Ngayong ayos na kami ni Lauren, kailangan ko namang harapin ang katotohanan at tunay kong laban. Ang laban na puso kong nakataya at di ko alam kung ano ba ang kalaban ko. Ang sarili ko ba o ang kapalaran? Anong ibig sabihin ng pagpunta mo dito? Nagulat ako at napalingon kay Danny. Ha? Bumuntong hininga siya, tinignan si Daniel. Napatingin din ako dito. Masayang masaya siya habang kausap si Gavin at Lauren. Kumikistap ang mga mata niya at parang hinapos na naman ang puso ko. Binibigyan mo siya ng dahilan para umasa na naman, Serena? Natigilan ako at dahan-dahang napalingon kay Danny. Hindi siya nakatingin sa akin. Anong ibig mong sabihin? Hindi siguradong tanong ko. Nilingon niya ako. Yang pagpunta mo dito, Serena, parang sinasabi mo na rin na kumapit ka pa sa alaala ninyo. Napayoko ako. Mali ba talaga na pumunta ako dito? Si Lauren ang may gustong pumunta kami dito. Anak niya si Lauren? Hindi ako nagsalita pero tumango ako.
Di ko sigurado kung nakita niya dahil nakatungo lamang ako. Sana si Lauren na lang pinapunta mo dito. Why did you visit him, Selena? Ano ba talagang plano mo sa kapatid ko? Nangilid ang luha ko. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko. Tinatamaan ako sa lahat ng sinasabi ni Danny. Parang nahihiya ako dahil totoo ang sinasabi niya. Binibigyan ko naman siya ng rason para umasa dahil sa simpleng pagbisita ko. Tama siya. Dapat si Lauren na lang ang pinapunta ko dito gayong alam ko sa sarili ko na sa huli pipiliin ko pa rin ang asawa ko. Lumabas ako ng kwarto ni Daniel matapos namin mag-usap ni Danny. Gusto ko sanang ayain ng umuwi ang mga anak ko pero mukhang nag-e-enjoy pa silang kausapin si Daniel. Napanunok ako at tumiretso sa rooftop ng ospital. Nahihiya ako. Hindi ko alam kung paano pakikiharapan si Danny at kung paano kakausapin si Daniel kaya lumabas ako. Tama si Danny. Ano ba naman kasing ginagawa ko dito? Napahagat ako ng pang-ibabang labi. Siyempre gusto kong makita si Daniel. Gusto kong makita sa mga mata kung okay na siya, kung ligtas ba siya. Tumingin ako sa paligid. Kitang-kita mula rito ang dumara ang mga tao at sasakyan. Ang malakas na hangin na mayakap sa kabuuan ng katawan ko, kaya napapikit ako. I never regret meeting Daniel and loving him. Alam ko sa sarili ko kahit nagalit ako sa kanya, hindi ko pinagsisihan at di ko pagsisisihan na minahal ko siya at hanggang ngayon mahal pa rin. Oo, mahal ko pa rin siya pero kailangan ko si Kyle. Kailangan kong asawa ko na natutunan ko na ring mahalin. Hindi ko alam kung paano pa ako magpapatuloy kung mawawala sa akin ang asawa ko. Gusto ko maging selfish muli sa huling pagkakataon. Gusto kong manatili ang asawa ko at patawarin niya ako sa mga kasalanan ko. Alam ko hindi madali pero kakayanin ko. Nandito ka lang pala. Napalingon ako sa likuran ko. Lumapit sa akin si Daniel na hilahilang Ivy stan niya. Bakit ka pumunta dito? Baka mabinat ka. Ngumiti lang siya at umiling. Tumayo siya sa tabi ko at pinagmasdan din ang kalsada at ang matataas na gusali. Dati pangarap ko lang to, pero dinala ako dito ni Daniel. Siya ang dahilan kung ba't napunta ako dito. Tinupad niya ang pangarap ko maging city girl. Yun nga lang sa parang di ko nagustuhan. Na-miss kita, Selena. Nakagat ko ang paibabang labi ko dahil sa sinabi niya. Na-miss ko rin siya. Salamat dahil dinala mo dito si Lauren. I enjoyed her company. Pati na rin si Gavin ang daldal niya. Napangiti ako pero hindi ako nagsalita. Hindi ko kasi alam kung paano sisimulan ang gusto kong sabihin sa kanya. Kamusta ang baby? Muli nagsalita siya. Dahan-dahan ako napatungo at tinawakan na medyo umuumbo ko ng tiyan. May anak na naman kami ni Daniel. Anak na bunga ng nako na sandali. Pero hindi ko kailanman iisipin na isang pagkakamali. Tumikim ako. Iningatan ko siya at ang sarili ko. Mabuti. Natahimik kami at nilabanan kong nagwawala akong damdamin para sa kanya. Malakas pa rin ang epekto niya sa akin pero kailangan ko nang tapusin ang kung anumang namamagitan sa amin. Alam ko, pinakawalan na niya ako noon pero nakikita ko sa kanya na hindi niya gustong panindigan yon. Dahan-dahan ko siyang hinarap. Daniel? Umiling siya. Huwag kang magsasalita, Selena. Umawang ang labi ko na mangilid ang luha ko sa mga mata niya. My tears fell. Tila nagsisikip ang dibdib ko habang nakikita siya, nilalabanan ang nagbabadyang luha. Huwag kang magsasalita, please, Selena. Ayoko marinig ang sasabihin mo. Ayokong iwan mo ko. Umiling ako, tinawakan ko ang kamay niya. Daniel, kailangan ko magsalita dahil kailangan natin mag-usap. Tuluyang pumatak ang luha niya na mas lalo nakapagpabigat sa nararamdaman ko. Daniel? Hinila niya ang kamay niyang hawak ko at gamit ang likod ng palad niya, pinunasan niyang luha sa pisngit mga mata niya. Alam ko naman na ang desisyon mo, pero ang sakit kasi talagang marinig yun mula sa'yo. Napatakip ako ng bibig. Nanlalabo ang paningin ko dahil sa luha pero nanatili ako nakatayo at malakas sa kanyang harapan. Mahina siyang humikbi, pinipigilan ng tuluyang paghagulhol. I love you so much, Selena, at sobrang-sobrang pinagsisisihan ko na sinaktan kita. Tinitigan niya ako sa mga mata. You are my first love. Napatungo ako. Ganon din ako, Daniel. Ang hirap mong pakawalan. Ang hirap mong kalimutan, Selena. Ang hirap-hirap. Pailing-iling lang ako habang nakikinig sa kanya. Napakabigat ng puso ko habang nakikita siya. Halos maglupasay na sa pag-iyak sa harapan ko. Ang lalaking ito ang nagparana sa akin ng tamis sa unang hagdan. Ang nagbigay ng ingay sa tahimik kong mundo. Ang nagbigay ng kulay sa buhay ko. Ang unang lalaking minahal ko. Ang unang lalaking binigo ako. Pero siya rin ang naging tulay sa pangarap ko. Mahal mo ba ako, Selena? Mahal mo pa ba ako?
Please say yes at lalaban pa ako. Kaya ko pa, Serena. Kaya pa kitang ipaglaban. Umiling-iling ako. Hinawakan niya magkabilang pisngi ko at tinitigan ako sa mga mata. Tell me you still love me, baby. Tell me and I'll fight for us. Daniel, mahal kita pero mali. Mahal kita pero mahal ko rin ang asawa ko at di ko makakaya kung mawawala siya. Ang mapupungan niyang mga mata ay kumistap sa kabiguan. Marahan niyang hinaplos ang pisngi ko. Nilapit ang labi niya sa labi ko pero hinawakan kong labi niya. Tsaka ako tumungot marahang umiling. Please don't make this hard for me, Daniel. Hindi ako magiging masaya kung nakikita kong ganitong nahihirapan ka. Umatras siya at nagmamakaawa ang mga mata na tiningnan ako. But I am miserable without you, Selena. I need you. I need you to function well. I need you so I can be happy. Umatras ako. Lumaglag ang mga braso na habang nakawang ang labing tinitingnan ako. Serena, Daniel, mahal kita. At sobrang nadurog ako nung sinaktan mo ko. Nagalit ako. Binalot ng puot ang puso ko at gumuho mga pangarap ko. Nung sinaktan mo ko, akala ko hindi na ako makakabangon. Akala ko habang buhay na akong bigo. Akala ko hindi na ako magiging masaya pero Daniel, si Kyle. Nakilala ko si Kyle ng panahong kailangan ko ng karamay. Nakilala ko siya at binuhay niya ang puso ko na pintay mo. Binigyan niya ako ng pag-asa at itinuloy niya ang pangarap ko. Binuo niyang wasak kong pagkatao, Daniel. Humikbi ako. Nakaya kong bumangon nung sinaktan mo ko dahil sinaloko ni Kyle at binuo. Ngayon hindi ko alam kung makakaya ko bang maging masaya kung wala ang taong nag-ayos ng nasira akong buhay. Mahal pa rin kita, Daniel, pero mas mahal ko ng asawa ko. Dahan-dahan siyang napaluhod at gusto ko man siyang yakapin, pinigilan ko ang sarili ko. Tinigasan ko ang lumalambot kong damdamin para sa kanya. Tiningala niya ako, patuloy sa pag-aahos ng luha sa kanyang pisngi. Serena, please take me back. Please love like how you loved me before, please. Umiling ako at galit na sininghalan siya. Don't beg, Daniel. You can't just beg for someone's love. It doesn't matter as long as it's you, Selena. I will beg you to take me back. Napaluhod ako sa harapan niya. Humagulhol na ako. Daniel, please. Mas masasaktan ako sa ginagawa mo. Sunod-sunod akong umiling. Do not beg, please. Just don't. Tinitigan niya ako saka siya mariing pumikit at tumingala. Patuloy pa rin kami sa pag-iyak at di ko alam kung lalapitan ko ba siya at yayakapin o tatakbo na ako palayo. Kailangan niyang maintindihan na tapos ng lahat sa amin. Kailangan niyang maintindihan na parte na lang kami na nakaraan sa isa't isa. Daniel, hindi tayo para sa isa't isa. Marahas siyang umiling at inabot ako. No, don't say that, Serena. You are the one for me. You're the only one for me, Serena. Mapait akong ngumiti at lumapit sa kanya. He was stunned when I kissed the back of his hand. You deserve someone better, Daniel. Someone who will love you very, very much. Yung babaeng para lang sa'yo, walang kahati, walang sabit at ipaglalaban ka, hindi katulad ko. Serena, idinikit ko sa pisngi ko ang kamay niyang hawak ko, saka siyang nitian ng matamis. Tunay ng ngiti, ngiting walang halong pait, ngiting magaan at may kasiguraduhan. I am happy that I met you, Daniel. Our memories, those are beautiful and worth to keep. I will remember you always, Daniel, for I owe my happiness to you. You will always have a special place in my heart. My first love? Dahan-dahan akong tumayo habang nakatingin pa rin sa kanya. Let's heal our broken hearts, Daniel. Tumayo siya at yumugyog ang mga balikat. Nakagat ko pang ibaba akong labi habang pinipigilan ang muling paghagulhol ko. I love you, Selena. I will always love you. Hindi na ako sumagot. Mabigat man sa dibdib na iwan sa don, tumalikod na ako palayo. Tears rolled down my cheeks as I continued walking away from my first love and first heartbreak. Nang makalabas ako ng rooftop, natigilan ako na makita si Daning nakasandal sa wall. Tila hinihintay ang paglabas ng sino man sa amin ni Daniel. Dahan-dahan siya nagangat ng tingin. Nagtamang paningin namin. Umiwas ako ng tingin at lumunok para pigilan ang muling pagpatak ng luha ko. Nahihirapan ang puso ko dahil sa nangyari ngayon. Tumikim ako. Puntahan mo siya, Dani. Baka mapano siya doon. You are a strong woman, Selena, and I salute you for that. Nagangat ako ng tingin only to see him slightly smiling at me. Tumango siya. Babantayan ko siya, Selena. Tumango lang ako at naglakad na papalayo. Nang makarating ako sa tapat ng kwarto ni Daniel, humugot ako ng malalim na hininga at saka pumasok sa loob. Naabutan ko si Lauren at Gavin na nakikipagkwentuhan kina Jacob at Kiko. Natigilan sila nang makita ko. Nginitian ko ang mga anak ko. Mom, sabi ni Tito Pog, ibibigyan niya ako ng Captain Americang malaki. Mommy,
Uncle Kiko said he'll give me some of his books. Nakangiti akong lumapit sa kanila. Mom, you cried? Tanong ni Gavin na mapansin niya ang mga mata ko. Umiling ako kaagad at binuhat siya para ibaba sa kama. Uuwi na tayo. Nilingon ko sina Jacob at Kiko. Salamat sa inyo. Inawakan ni Lauren ang kamay ko. Can I visit Dad again? Nginitian ko siya. Of course, sweetheart. Muli kong tinignan sina Jacob at Kiko. Tinangaan ko sila at agad naman nagsalita si Kiko. Ingat kayo. Gusto niyo bang ihatid ko kayo? Pagpipresenta niya. Umiling ako. Hindi na. Kaya ko ng mga bata. Ingat kayo, Selena. Tumango akong mulit lumabas ng kwarto kasama si Lauren at Gavin. Akay ko silang pareho sa magkabilang gilid ko. Lauren pressed hand. Mommy, di ako nakapagpaalam kay Dad. I smiled at her. It's okay, nak. Makikita pa naman kayong dalawa kahit kailan mo gusto. Thank you, Mommy. Hindi ko ipagdadamot kay Daniel ang mga bata. Karapatan niya yon bilang isang ama. Habang naglalakad kami palabas ng ospital, naramdaman ko ang kung anong gaan sa dibdib ko. Unti-unti ako napangiti. I know he will find someone who will love him for life. Someone who will stay and fight for him. Hopefully. Sa kabilang banda, nang makauwi kami sa bahay, naroon na si Nana Huling, nagluluto ng pananghalian. Iniyaan kong manood ng TV si Gavin habang nasa single couch si Lauren at nagbabasa ng libro. Yung librong pinadala ni Daniel bilang regalo namin ni Kyle sa kaarawan niya. Hindi ko pa pala nasabi kung kanino galing ang librong yon. Tumayo ako at tumiretso sa kwarto namin ni Kyle. Gusto kong maligo dahil nalalagitan ako sa katawan ko. Summer kasi kaya mainit ang panahon. Kumuha ako ng bathrobe, saka dumiretso ng banyo. Agad ako nagtanggal at tumapat sa dutsa. Napapikit ako habang tumatamang tubig sa mukha ko. Doon ay naalala kong pag-uusap namin ni Daniel. Napabuntong hininga ko. Mahirap para sa akin kausapin siya tungkol sa nararamdaman ko dahil kinilangan kong labanan ang damdamin ko para sa kanya. May nararamdaman pa ako sa kanya at nagpapasalamat ako na hindi yon humalagpos. Tama lang yung ginawa ko. Pinakawalan ko siya dahil mali nang ipagpatuloy pang relasyon namin. We're over since 7 years ago. Kasal na ako at ayoko nagdagan pa ang kasalanan ko sa asawa ko. Mahal ko ang asawa ko. Isa yun sa dahilan kung bakit nagdesisyon akong pangalagaan ang kasal namin ni Kyle. Gusto ko magtagal kami. Di lang 7 taon kundi higit pa, panghabang buhay. Pagkatapos kong maligo, agad na ako nagbihis. Simpleng besida lang ang suot ko dahil medyo lumalaki ng tiyan ko. Paglabas ko ng kwarto, naabutan ko si Lauren, eksaktong nakalapit sa may pinto ng kwarto namin ni Kyle. Lauren, bakit? Kakain na raw po, sabi ni Nana. Tumango ako at ninitian siya. Sabay kaming bumaba. Naabutan namin si Nana Huling at Gavin na kapwa nakapwesto na sa kanilang pwesto. Nagsimula kaming kumain. Lauren keep on talking about Daniel with Nana Huling. She is very proud of her father at mukhang ganun din si Gavin. Nana, nisabi Mr. Daniel sa akin, bibili niya daw ako toys na madami. Nana, Dad's friends are cool. Lalo na po si Uncle Kiko, he also loves books. Napapailing at napapangiti na lang ako habang binibida nila ang mga kwento nila kay Nana Huling. Pagkatapos sa pananghalian, naghugas ako ng pinggan habang naglilinis naman si Nana Huling. Naabutan ko pa siyang may daladalang vacuum habang papunta sa kung saan. Nay, saan ang punta nyo? Nakita kong gulat na natigilan siya. May lilinisin lamang ako. Ngumiti ako. Tutulungan ko na kayo. Agad siyang umiling. Kaya ko na, bait? Naningkit ang mata ko. Nay, bumuntong hininga siya. Sige na nga. Dapat ay hindi mo ito malalaman pero nahuli mo na ako eh. Nangunot ang noo ko. Anong hindi ko dapat malaman? Lumapit si Nana Huling sa likod ng hagdan. May pinindot sa gilid at biglang bumaba ang wall. Umawang ang labi ko nang tumambad sa akin ng hagdan pababa at kasabay ng pagbaba ng wall, sunod-sunod ang pagbukas ng ilaw sa gilid ng bawat baitang ng hagdan. Napalingon ako kay Nana Huling. May ganto dito, Nay? Ngumiti siya at tumango. Nariyan ang buhay ni Kyle, anak. Nariyan ang lahat na nasa puso niya. Tinignan kong muli ang hagdan. Dahan-dahan akong bumaba. Bawat hakbang lumalakas ang pintig ng puso ko. Maya-maya pa'y narating ko ang ibaba. My heart raced nang inilibot ko ang paningin ko. The room is full of paintings. Paintings of me? Umawang ang labi ko habang nakikita ang mga malalaking paintings. May isang malaking painting na si Kyle at ang parents niyang naroon. Pero isa lang yon dahil puro mukha ko na nasa iba. Ang batang ako. Siguro 4 o 5 taon ako sa painting. May painting na nasa ospital bed ako at nakatulala sa bintana.
Meron ding naglilinis ako ng bahay. Ako na nakangiti habang nagdidilig ng halaman. Ako na nakasuot ng wedding gown. Nangilid ang luha ko at dahan-dahang nilapitan, pinakamalaking canvas na nakita ko. Ako ulit yun. Ako ang nakangiti habang hawak ang malaki kong tiyan sa harap ng salamin. May nakasulat din sa ibaba na, "My happiness," at sa ibaba noon initial ni Kyle. Pumatak ang luha ko at binalot ng kung anong emosyon ng puso ko. Kyle? Matagal ka nang nasa puso niya, Baet. Naalala mo pa ba si Alberta o mas kilala mo sa pangalang Aling Marta? Nakatatandang kapatid ko siya, Baet. Napalingon ako kay Nana Huling. Si Aling Marta, ate ni Nana Huling? Kaya ba gano'n na lang kagaan ang damdamin ko sa kanya? Kaya ba ako dito dinala ng Diyos? Tunay ngang lahat na nangyayari may dahilan. Nay? Inawakan niyang kamay ko at pinunasan ng luha ang pisngi niya. Noon pa man, napapansin ko na ang pagtingin ni Kyle sa beribong bata na palaging sumasawsaw sa usapan namin ng ate ko. Tandang-tanda ko pa rin kung paano pinangarap ni Kyle na makilala at makasama ka. Humikbi ako. Matagal niya na akong mahal. Matagal niya na akong kilala. Napakasaya niya na makapagtagpo kayong dalawa. Pero umiyak siya na makitang may dinadamdam ka na. Umiyak siya sa akin. Baet? At sinisisi niya ang kanyang sarili. Ang sabi niya, hindi ka siguro mahihirapan at masasaktan kung nahanap ka niya agad. Humagulhol na ako ng tuluyan. Kyle, oh my God! Matagal niya na ako mahal at pinigilan niyang damdamin niya dahil iniisip niyang kapakanan ko at ngayon, sinaktan ko siya at pinagtaksilan. Baet, hindi kita mapipilit kung ayaw mo na makisama kay Kyle pero anak, gusto ko lang malaman mong mahal na mahal ka ng alaga ko at hinantay ka niya na matagal na panahon. Kahit walang kasiguraduhan kung darating bang araw na magtatagpo kayo. Matyaga siya naghintay at nagdasal para sa pagdating mo. I wiped my tears away pero tumigil sa pagpapakawala ng luha ang mga mata ko. Muli kong salulyapan ng mga paintings saka akong umiti at humikbi. My husband, my great love, my soulmate. Kung nakapagdesisyon ka na, umaasa ako ng peperiin mo si Kyle dahil hindi yun ang dasal ko, Baet. Yun din ang dasal ko. Tiningnan ko si Nana Huling saka siya niyakap. Salamat, Nay. Salamat dahil sinabi mo ito sa akin. Humiwalay ako sa yakap niya at saka siya tinitigan. Tumango siya at kumiti. Bumuntong hininga ko at kinalma ang sarili ko. Lumabas ako ng basement at tumiretso sa kwarto namin ni Kyle. Binuksan ko ang drawer sa bedside table para kunin ang susi ng isang kotse ni Kyle na makapakong isang envelope. Napaupo ako sa kama. Tinignan ang laman niyon. Mariin kong kinagat ang paibaba kong labi na makita ang papel na laman ng envelope. May pirma na yun ni Kyle. Pirma ko na lang ang wala. Masama ang loob na binili ko ang papel sa loob ng envelope, tsaka lumabas na bitbit ito. Nilapitan ko si Gavin at Lauren na nasa sala. I kissed their cheeks. Mga anak, pupuntahan ko lang si Daddy ha? Lauren smiled. Take care, Mom. Gavin waved goodbye at me. Nahagip ng tingin ko si Nana Huling na nasa may hagdan. Nakangiti siya sa akin. Ngumiti ako saka tumango. Dali-dali ako lumabas ng bahay at sumakay sa kotse. Habang nagmamaneho ko papunta sa firm, labis ng pagtibok ng puso ko.